pawis ko, guys. Sobrang tagaktak yung pawis ko. Oh my God. Hello guys. Good evening sa inyo. Kauwi ko lang galing trabaho. 3 days na akong hindi makakain ng ayos. 3 days na din ako hindi makatulog ng ayos. Hindi rin ako makapagtrabaho ng maayos kasi sa sobrang sakit ng ngipin ko. Ngayon pupunta na ako ng dentista para ipapunot yung ngipin ko. Ang hirap. Kahit mahal ang bunutan ng ngipin dito, laban lang. Ilalaban ko na to kasi hindi na ako nakakakain ng ayos, hindi na ako nakakatulog ng ayos. Kahit sa pagtatrabaho ko, hindi ko na nagagampanan ng ayos. Sobrang sakit na talaga yung tenga ko, yung ulo ko. Lagi na akong umiiyak. Hindi rin ako makapokus sa pag-YouTube kasi ang sakit-sakit talaga ng ngipin ko. Ngayon, magpapabunot na ako ng ngipin para naman maging maayos na. See you later guys. Bye. Ayan guys, nag-iintay na ako. Number 25 ako.
may patient pa sa loob. Tapos, may isa pang number 23 yung nasa loob, 24 yung isang katabi ko na nasa likod. Tapos ako naman, 25. Ay, naiinip na ako. Gusto ko nang gumaling ang ngipin ko.